Hi guys, Antonette Sansoles here and welcome back to my channel. So for today's video, maglilinis kami ng sasakyan ni Migs. Kasama ko si Migs. Kaya lang nandun siya, bumibili siya ng milk tea. Kasama ko siya mamaya maglilinis ng sasakyan. Dalawang sasakyan yung dilinisin namin. Yung sasakyan ng grandma niya, tsaka yung sasakyan niya. Ito pala, itong sasakyan na ito, lilinisin din namin. So yun, sasamahan niya lang kami maglinis. Para ma-upload ako, diba? Kasi wala na akong maisip na content talaga. Tulungan niyo ako. Comment down below kung ano yung mga gusto niyong video na makita. Yun. At itatry natin gawin. So, yan. Bumibili lang kami ng milk tea saglit. Tapos, pag uwi, maglilinis na kami ng sasakyan. Puro nakakapagod yung mga vlog ko ngayon. Yung nakaraan, naglinis ako ng kwarto. Pagod ako. Pero mag-isa ako noon. Ngayon, may kasama naman ako. Kaya lang, dalawang sasakyan. Pero okay lang yan kasi maliit naman tong isa. Wigo lang tong isa. Tapos yung isa, yung kotse nga ni Migs. So, yun. Ang tagal ni Migs. Magti-tiktok muna. Ulit. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena. Joel, Brandy, Equal Crazy. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe, la calle está llena. Se acabó. Ha? Sugar level. Yes. 75. Lahat? Pati yun sa'yo? Mas madumi sa akin kasi dito. Sa akin ginagamit ko pag umuulan kaya madumi loob. Bumili ka ng ano? Sabon? Hindi. Eh, paano? Hindi na lang sa bahay. May joy doon. Mamassage.